Hello Brad, good morning. Oh, magandang umaga po. Anong atin? Concern lang ko ato imong gi-control Brad kanang may tungod sa katong ang mga pastor nagkolekta og ikapulo. Bakit? May reklamo ka? Isip Adventist Brad. Kanang Bro, sandali lang bro. Di ba pumasok ka sa live ni Brad Jando kahapon, ano? yes Brad. Napanood ko kasi saglit eh. Sige, go. Anong reklamo with regards about 10%? Umapila kayo na mayroon kayong authorization din? Kanang kuan Brad. For clarify lang Brad, clarification lang Brad, kanang kuan Brad. Nga kanang kuan lang Brad, kanang ang mga pastor sa CBD Adventist Brad. Dili sama na yung ginawa na Brad nga mangulikta og ikapulo. Maybe rin naitabo Brad nga sila mo mangulikta og ikapulo Brad or offering Brad. Sige. Palagay na lang natin bro na may ibang nangungulikta sa membro ninyo kasi may naka-assign. Bawal lang ha. So yung pira, sandali lang bro. Halimbawa na lang hindi si pastor mismo yung tumanggap. Unlike doon sa mga ibang religion na ikaw talaga yung magbigay ng sobre sa kaban. Diba? O sila mismo yung tumanggap. Halimbawa lang, merong tumanggap sa 10% na bigay ng inyong mga membro. Ikaw mismo, kasi sa badista ka eh. Saan mapunta yung 10% bro? Wait lang Brad. Ang imo kuan klaron sa to Brad. Ang imo mong kuan Brad. Kanang pagingong kolekta so murag kuan mo sa murag pugos na ba. Dili inana ang pamagi sa kanang kuan Brad sa Adventist Brad. Dili mangulikta ang Adventist Brad og ikapulo man o halad Brad. Kanang Brad kuan na Brad kanang kasing-kasing sa membro ba nga muhatag sa kung makasabot sa unsay ikapulo og halad depende na Brad. Sige bro. Well, never na hitabo ro nga mangulikta og halad. Sige. So bro, ito na lang bro. Halimbawa ako, membro ko ng Seventh Adventist. Halimbawa lang alam ko yung 10%, intindihan ko yung 10%. So halimbawa lang. So bro, pag meron akong sahod kada buwan na 10,000. Halimbawa lang yung 10% ng 10,000, di ba 1,000 yun? Yes Brad. Kung Brad, sa 10,000 na sahod ko kada buwan, okay lang ba magbigay ako ng 10%? 5 pesos? Brad, mo gina Brad, depende na si ma Brad, isip membro ka sa Adventist or sa ako Brad, nga membro ko sa Adventist, depende na sa ko mohatag ba ko or dili. Pero kanang pagingon nga pag collection o mangulikta, dili na siya mao Brad kaya ang palagay na lang natin. Bro, hindi ko naman pinag-uusapan dito na yung pastor ninyo. Kasi yung niribat ko ngayon, I think ito'y pastor ng Pentecostal Oneness. So bro, ito bro Sige bro, wala kayo. Bro, halimbawa bro, nagbigay ako ng 10%. Talagang iniksakto ko, 1,000. Kasi 10,000, 1,000 yun. Or, sumahod ako kasi seaman ako. Palagay na lang natin seaman ako. Sumahod ako kasi kapitan ako. Sumahod ako ng 100,000 per month. Malaki yung kapitan, di ba? Pagka ikaw ay seaman. So, di ba yung 100% ng 100,000 is 10,000? Tama ba ako? Yes bro. Okay. So bro, pag ako eksaktong nagbigay ng 10,000, saan ko ito i-kick off bro? Sino ang bibigyan ko nitong, halimbawa, pinasok ko sa white na envelope, malit na envelope. Kanino ko ibigay ito bro? Namo ko na sa simbahan Brad, na ginatawag nga organized na siya Brad. Na siya ay bali na siya kuan ito envelope nga sa kuan for sa tithes nga envelope. Mokuha ka na dito, depende sa mo depende sa katao kung nasa'y halad or kanang ikapo. Lagay. Ito bro sabihin na lang natin bro. Eksakto po ako nagbigay ng 10%. Kanino ko ibibigay yung sobre? Pag humana na
Brad, kung ang imong gikuan nga senaryo, ako ikuan sa akong kagulingon Brad. So mo na pamagi Brad nga mukuha ako sobre ato and then dito na ko isulod ang kanang ang kato imong giingon nga balyo sa kwarta nga imong gikuan nga ikapo. Dayon na magkuan na Brad kanang mga ginatawag nga deacon so diakonisa. So sila ay kumuha. Sila ay magdawat na Brad pero dili na ingon nga kuhaon kay kung ingon kag kuhaon sila si address po na sila kundi sila ray mo dawat na Brad dayon pag humana na Brad padulong na sa gitawag og balay nga tipiganan o storehouse so treasury dito na sa padulong o dito na padulong Brad dayon dili lang na siya dihara Brad kay na may organize man na siya Brad nga ang mission mo yun na Brad kanang mission na pagpakaon sa mga pastor din pag ang sentro jud kanang pag-evangelize Brad. So bro, di ba ang mga pastor may sahod sila? Yes Brad. Saan galing yung mga sahod nila? Saan galing yung pondo? Saan yung pira galing na isinahod nila? Gikan na sa kuan Brad sa pamagi po na dito sa treasury Brad unsaon nila pag pamagi nga kuan Brad dito nagikuan sa so doon galing sa treasurer. Yung pirang nasa treasurer bro. Dili ram ko na dito siya Brad. Ang kanang treasurer Brad, nangwara na sila pero naapyo mas kana na nag-organize. Lagi. Ito para mas malinaw bro. Di ba yung pastor, halimbawa, ikaw ay pastor na matagal na tas ang posisyon mo ng pastor, ikaw ay nasumahod ng 60,000. Palagay lang natin hindi ko naman sinabi na yun na yung sahod nila. Palagay lang natin 60 o 30,000 or 20,000. Ito na lang pinakamababa, 20,000. Di ba sabi mo galing yan sa treasurer ang pira na yan. Kinuha, di ba? Diyan galing. Kasi posible naman, hindi naman si pastor government employee na yung mismong gobyerno ang nagsahod sa kanya. So, sa charge ninyo. Saan galing yung pira na ibinayad ni treasurer kay pastor? Isinahod ni treasurer kay pastor. Saan galing yon? Kana siya nga kuan Brad. Usban ako Brad kanang storehouse o kanang ginatawag na kanang treasurer Brad nga office Brad. Organize na siya Brad pag hatag og kanang kuan kanang sweldo sa mga workers diya sa sulod sa CBD Adventist Brad. Organize na siya. Shortcut Brad nga kuan Brad nga gikan jud siya sa kanang sweldo sa pastor gikan sa ginatawag nga ikapulo Brad. So 10% talaga. Halimbawa bro, kapag yung mga miyembro, halimbawa lang kapag yung mga miyembro lahat ng mga 70 Adventist, pasensya na magtatagalog ako dahil Tagalog section tayo ngayon, gabi lang tayo pag Bisaya. Halimbawa bro, kapag ang mga miyembro ng 70 Adventist lahat ay hindi talaga sila magbibigay ng 10% kahit isang kusing, kahit 5 sentabo, walang ibibigay. Ang tanong bro, may masasahod ba yung pastor? Uspon ako Brad, ang kanang paghatag ikapulo Brad, dili na sa binugsanay Brad. Nya kanang depende na sa kasing-kasing sa membro Brad. Okay bro, sabi mo kasi bro, hindi naman yan pinipilit. Ang 10% hindi pinipilit yun. O sige, at hindi naman sabihin na lang natin na pinupursige kayo. So nasa sa inyo kung magbayad kayo ko hindi, sabi mo So Brad, paano lahat ng mga miyembro ninyo? Paano Halimbawa lang do sa kuan, lahat ng mga miyembro sabihin, total kagustuhan ko itong hindi magbibigay ng 10%, ayaw ko magbigay. Halimbawa lahat ng mga miyembro ninyong 7th Adventist kagustuhan nilang hindi magbigay ng 10%, may masasahod ba ang pastor? Ginoo na may provide na Brad. Ay kaya ang gikuan sa Ginoo is pag-uli naman sa ikapulo sa iyang tibiganan naron na ay kalanon sa iyang balay. So Ginoo ang mag-provide. Yes Brad. Paano i-provide ng Panginoon yan? Anong paraan? Sige. Gamiton po niya ang mga katawan Brad nga pinagi silang kasing-kasing Brad nga gugma nga maguli sila sa iya sa Ginoo nga ginatawag og halad ikapulo. So talagang doon talaga nabubuhay ang mga pastor sa 10%. Sumala dire Brad ang Bible verse mo may nagkuan Brad. So malakay 3. So si pastor talaga in short
tumatanggap na sahod, galing kay treasurer. Nung tinanong kita kung saan ang galing ni treasurer yung pirang binayad niya kay pastor sa sahod, galing naman sa mga miyembro ninyong nagbibigay ng ikapo. So, ibig sabihin, nabubuhay talaga si pastor sa ikapo. Tama ba? Sumala sa Bible verse, Brad. Akong giguan, Brad. Yes or no lang? Yes or no? Tama ba? Yes, Brad. Sumala sa Malakay 3:6. Okay. So, yung pagkikitaan ni pastor, limbawa, ano ba yung income mo, Brad? 'Di ba? Kadalasan kasi ikaw pag mangliligaw ka ng babae or pag may barkada ka, Brad, ikaw anong trabaho mo ngayon, Brad? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon? Anong pinagkikitaan mo ngayon? Saan ka kukuha ng mga pang-araw-araw mong gastusin, di ba? May mga ganong klaseng tanong. Halimbawa, ikaw ay nanligaw ng babae. Tapos sabihin ng parents sa babae, Sir, or Dudong, or Mervin, ikaw, anong pinagkakabalahan mo ngayon, Mervin? Anong trabaho mo ngayon? Saan ka kukuha ng mga pang-araw-araw mong gastusin? Di ba? May mga tanong ganon. So, ibig sabihin, bro, si pastor, kumuha sa ng pagkabuhayan niya, araw-araw gastusin, kasi sabi mo, dyan kukunin yung mga pagkain ni pastor, pansahod. So, ibig sabihin, bro, doon sa 10%, bro. Oh, yes, Brad. Sumala sa Malakay 3:6. So, nabubuhay talaga ang mga pastor in terms of 10%. Yes, Brad. Sumala sa Malakay 3:6. So, masasabi natin, bro, na paldo. Imora po ng opinion, Brad. Paldo talaga si pastor, ano? Kasi, biruin mo nga naman, bro, nabubuhay lang siya sa 10% ng mga tao. So, ibig sabihin, umasa siya sa 10% ng mga tao. Kasi kapag walang bigayan ng 10%, hindi naman si pastor government employee o private employee o kung anong kumpanyang pinasukan niya, nagsasahod sa buwan-buwan, wala naman. So, ibig sabihin, nabubuhay talaga sa 10%. Paldo. Yes, sumala sa Brad. Agoy! Amin ko na, Brad. Wala na sila nga sa Adventist nga kuan, Brad. Ilan ang gieskwilahan, Brad? Kurso na siya, Brad. Dili na siya ordinary nga pagtuon mo nga na sila diya nga pili-pili lang. Wala, Brad. Kuha na sila, Brad. Ilan ang gieskwilahan, Brad? Sige, ito, bro. Nay pamagi, Brad. Lagay. Halimbawa na lang, nag-aral sila ng theology, nag-aral sila ng college, then pagkatapos sa college, kung gusto nilang mag-proceed ng pagka-pastor, mag-aral ng theology. Murag kan insulto ra po kay na sa ilahapon nga imurang inanawang pag-ingon nga paldo-paldo. Paldo kasi alam mo, bro, bakit naging paldo, bro? Ganito nabubuhay pala yung mga pastor ninyo, sabi mo sa 10% galing ng mga membro. So kung alam ba, sandali lang, bro, kaya nabubuhay sila. Nung nabubuhay sila sa 10% galing ng mga membro, halimbawa, mayroong pastor na nagsasahod ng 60,000, paldo. Dili ba kana siya professional na ilan na profession. Depende na sa pastor kung ilang tumog tuyo, dili sila dedicated for ilarang is kanang tungod sa sandali lang, bro, panotice po kay Jillian na Pagdalonan vlogger. Alright, pakipalo na lang ditong babaeng ito, ha, si ma'am, no? Nakita ko ito kahapon sa Long Nice, kung hindi ako nagkakamali. Nung nakarang araw ba yun? Sa Long Nice. Alright, so hindi ko na lang pinansin kasi abalang-abala siya sa pamimili ng kanyang paldo. Paldo. Alright, so bro, paldo talaga si Pastor, bro, ha? Alright, sige, go. Depende na sa pastor, Brad. Kay kanang kuha magod. Kay pastor nga dedicated na po'y dili pod. So depende na magod kay iya mo ng personal nga ngano nag-eskwela sa pagka-pastor or unsay ang tumugtuyo. So mostly jud na jud nga ilang tuyo is kana mag-serve diya sa Ginoo. Dedicated lang kagulingon ba, pero kana imong giingon nga paldo murag nagkuan underestimate lang buga sa tawa na or giwalaan value ang tao kay ilan ang gieskwelahan ba dili na siya. Okay, bro, ito ganito yan, bro. So, ibig sabihin, kasi umamin ka na yung mga pastor, nabubuhay lang sa, doon kinuha yung kanilang mga sahod, kaya sila kumakain, kumita araw-araw, doon sa mga membro. So, ibig sabihin, bro, yung mga membro, membro kayo, hindi kayo pastor, eh. So, kayo yung bumuhay sa pastor ninyo, bro. Kayo yung source na mabuhay yung pastor ninyo, bro.
Sumala sa Malakay 3 Gis Brad, ang Ginoo mo yung nagbuhit nila Brad. Mayroon bang mababasa doon sa Malakay G3 na yung Diyos ang siyang bumuhay sa mga pastor? Sumala dia Brad nga aron ay kalano ng balay sa Dios. Kinsa may worker Balay sa Diyos, so yung mga worker. Alright bro, yung bahay ng Diyos, yun ba yung Seventh-day Adventist na sinasabi mo at inaniban mo? Depende na si mga Brad, pero sa mga Brad, kay iya man ta religion Brad, iya ta og kuan. Para sa kuha, mga Brad. Alright. So, si pastor bro, nakabilisan ng sasakyan kasi may sahod di ba? Alright, nakabilisan ng sasakyan kasi may nag-udyok sa kanya, pastor. Kawawa ka naman, pastor. Yung bisikleta mo, sira na yung gulong. Pastor, yung sira na yung mo, pastor, bili ka ng sasakyan. Sige, may sahod naman ako, 60,000 naman, pag-iipunan ko. Nang nag-iipon si pastor sa isang taon niyang pagiging nagpapastor sa simbahan nyo, nakaipon siya, halimbawa na lang, 200,000, nakabili siya ng second hand na sasakyan. So, ibig sabihin, bro, ay yung sasakyan na binili niya, bro, galing sa katas na mga miyembro ninyo, bro. Usbon ako Brad, depende na unsay pamagi sa kay iya naman ang decision Brad kay sweldo man nila Brad. Sige, ito bro. Ako ay isang membro ng Seventh Adventist, halimbawa lang. At trabaho ko ngayon bro, palagay na lang natin ako po isang isang mekaniko. So, pag mekaniko ka, nagbubuhat ka ng mga mabibigat na piyesa, lalo na pag transmission ng sasakyan, mabigat yun. Nagpupuyat ako kasi may customer pa ako at kailangan niya overtime. So, nagpapawis ako at ibig sabihin, pawis ko talaga ang nilaan dyan para magkapira ako. Ngayon, sumahod ako, limbawa lang, nag-apply ko ng isang kumpanya. Sumahod ako ng 10,000 a month. So, siyempre ako nagbibigay ng 10%, eksakto, kasi sabi nyo, nagagalit ang Diyos kasi sabi ni Bacalares, ikaw po ay nagnakaw ng Diyos kapag hindi ka nagbibigay eksakto ng 10%. So, eksakto ako nagbibigay ng 1,000 a month. So, big sabihin bro, nung ako ay nagbibigay ng 1,000 a month, napunta kay treasurer, nung si pastor na may sumahod kada buwan, sa treasurer naman, sa treasurer naman, binigyan niya kay pastor. So, ibig sabihin bro, katas ko at pawis ko ang inilaan dyan para makabili si pastor ng sasakyan. Kung kana imong kuan ba, sumala na sa Mateo 23:23 nga maghatag kag ikapulo pero dili nimo kalimtan ng gugma, pagbuhat og gugma. Sir, So, kung- hindi ko naman sinabing pag-ibig, Wait lang, love percent. Wait Yung lang, katas lang. Wait lang brad Kung inana imong kuan Brad nga dili base sa gugma Brad, ayo na lang Brad. No, hindi ko naman sinabing batay basain yung love percent ba yun o hindi. Bro, ibig sabihin bro, ako'y nagbigay. Dili ba? Ito bro Dili ba kung kana imong gud imong una-una god nga kana nga idea nga una-una dili man na angay nga buhatag ka kay kana is dili man na gugma. So gugma man gud ang paghatag Brad. Sumala sa sige. Kaya nga, sabihin natin, about love. So, nagbigay ako through love percent na kalooban ko talagang magbigay. Di ba? Tapos puso kong nagbibigay ng 10% at na hindi ako nagbibigay ng 10% na may kasama pang galit o may kasama pang chismis o may kasama pang murmuring in short in English. Murmuring. Yung bagay sa Bisaya pa na nagbagulbul ka. Di ba? You are murmuring. Now, bro, nung nagbigay ako ng 10% bukal sa kalooban ko, ayon sa kalooban ko, ibinigay ko kay treasurer. At pagkatapos, hindi lang ako, mayroon pang mga magsasaka, nagpupuyat, naghihirap, para lang makabigay ng 10%. Ibig sabihin bro, yung 10% kinuha ni treasurer, pastor, katapusan na ng buwan, sahod mo na. Ipapasok ko na tong pera sa inyong bank account or ibibigay ko ora mismo sa'yo, personalan, o nilagay ng sobre. Galing sa katas ng mga miyembro. So, ibig sabihin, yung pirang ginamit ni pastor, galing sa katas ng mga miyembro. Tama ba?
Ingon ako Brad, wala na gihatag Brad. Iya na sa Dios Brad. Giuli No. na sa mga giuli na sa kanang nagkuan ba naguli ang tawag na Brad. Dili na sa hatag kay kung hatag kaugulingon na sa tao nga naghatag kundi ang tawag na Brad siya sa Bible uli na siya Brad kay iya na sa Dios Brad. Balaan ng butang nga iya sa Dios nga giuli sa atong tao nga di panalanginan siya Brad. Okay. So kung sa Diyos yung 10%, yung pira na yun, bakit tinanggap ni pastor ni hindi naman sa Diyos? Usbon ako Brad, wala na gitanggap. Kung gitanggap Brad, siya na yung nagkuha na individual Brad. Kung dili, Kaya nga, ganito ya, kuha na siya sa treasury Brad, treasury o storehouse, balay tibiganan, dito nagibutang ang kanang kwarta sa Ginoo Brad, nga kanang ikapo Brad. Dito kasi, ayon dito bro, sa binasa ko Malakias 3:10, basahin ko Ayan sa Good News Bible na binasa ko. Ayan. Saan ba yun? Sa Jess. Jess, ito. Saan ba yun? Jess. Dalhin ninyo ng buong buo. So, ibig sabihin, walang kulang, walang labis. Buong buo talaga, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos. Anong purpose? Anong gagawin dispira ito? Upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. So, para daw matutugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Ang tanong, kasi si pastor, nakisahod siya, galing do sa 10%. Ang tanong, kasali ba si pastor sa pangangailangan ng simbahan? Ng templo? Yes, Brad. Saan mababasa na yung pastor ay kasali sa pangangailangan? Di ba pagka bro, sa pagkakalam ko kasi bro, yung tinawag dito na upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Yun yung bro, yun yung mga halimbawa, maintenance ng tahanan ng Diyos. So templo, di ba? Sa Bisaya ni templo man. So tugunan, halimbawa, nasira yung bubong, nalindol, nilamon ng lupa. So yan, magtayo kayo ng bagong gusali ulit. Magtayo kayo ng bagong building, yung bagong design na naman. Diyan kukunin, di ba? Pangangailangan nyo na, or pambayad ng kuryente, nasira yung ilaw ninyo, pumutok yung wire, sunog yung yung mga circuit breaker, etc. So doon yun kukunin. Pero kapag si pastor ay makikisali pa rin siya doon, wala na. Ibang usapan na yun. Kanang ginatawag nga kalanon di Brad, mao na nagbase sa kanang mabuhi ang tao sa adlaw-adlaw nga need niya sa adlaw-adlaw. Okay, so dito sa Bisaya bro, para maklaro, ningon jud dito. Akong basahon ni Bisaya Pasensya sa mga Tagalog, Bisaya man ako ng saglit lang Alright, sa Malakias 3:10. Ay, babasahin ko ito kasi meron tayong Ayan, 3:10. Sabi dito, dadaang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Sa templo aron adunay pagkaon didto. So para daw may makain. Kung sa Tagalog, para matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. So isa na yung pangangailangan sa tahanan na yung mga pagkain. Para na pagkaon. Si pastor, hindi yun isa sa mga pangangailangan ng tahanan, kundi siya yung nangangailangan Di ba? So bro, para na pagkaon. So, yung templo bro, para may pagkain, siyempre, para na sa mga tumira sa templo. Di ba? Ngayon bro, kung tumira sa templo, so ibig sabihin, may kumbinto kayo. Dahil alangan naman kasi doon ka matulog sa mismong loob ng simbahan. So may kumbinto ka talaga. Doon ka matulog at doon ka manirahan. Kasi ikaw yung pastor di ba? Pagka sinabi nating pastor, wala ka sariling bahay na doon ka uuwi, may pamilya ka, doon ka titira talaga sa inyong tahanan which is the temple of the Lord, the temple of God. Kasi ikaw po yung magbabantay ng inyong mga karnero, yung inyong mga topa. Yung papel ng pastor, di ba? Kaya may kumbento.
So, ibig sabihin, kung pagkain yung pag-uusapan, siyempre, kung sino yung nakatira doon at sino yung mga, insert na lang bro, yung mga katulong doon sa templo, sila yung pwedeng pakakainin natin. Oh, kaya nga pare, diba may kumbento? So, dito kanonas pare, mo nang naibugas ihatag, naisudan, mga halad, ana, dili pastoy ha. Kasi bro, may pamilya si pastor. So, may anak sa halimbawa, mayroon siyang asawa at may anak sa 3. So, sino nagbubuhay sa kanyang asawa? Si pastor. Saan galing yung pera na pinapakain ni pastor sa kanyang mga sa kanyang pamilya, sa kanyang 3 anak o may 4 siyang anak at may nag-aaral pa? Saan galing? Sa sahod mismo ni pastor, kasi yung nga sinabi ko, si pastor hindi naman siya government employee. Hindi naman siya nagtatrabaho sa kumpanyang pribado o kung ano yung pangalan ng kumpanya yung pinasukan niya, or may self ba siyang negosyo? Wala. So, kanino galing yung sahod niya sa pagiging pagkapastor niya? So, saan galing? Sabi mo, sa treasurer. Saan galing ni treasurer yun? Sa mga 10% ng tao. Inamin mo na nga kanina, nabubuhay lang si pastor sa 10%. So, ibig sabihin, kayo yung nagpapaaral at kayo yung nagpapakain sa pamilya ni pastor. Tama ba? Uspon ako, Brad. Sa iyo, pang imong una-una, Brad. Kanang imong gingikon, Brad, kami nagpakaon. Ang giingon niya, Brad, storehouse sa balay sa Dios aron na ay makaon. So meaning, dili ang mga tao na mo nagpakaon, kundi ang Dios mo nagpakaon, Brad. So bro, hindi ko naman sinabing ang Diyos ba yung nagpapakain. Kasi, kita mo yung kayo, nagbabalat, nagbabanat buto kayo, nagpapawis kayo, naghihirap kayo kasi ang trabaho mo ay tricycle lang, ang trabaho mo ay mamimintura ka lang, ang trabaho mo ay ikaw po ay magsasaka at pagkatapos may income ka naman, maliit. So, bukal sa kalooban mo, nagbibigay ka ng 10% ng simbahan nyo. Sige, kanino ko ito ikikirop? Doon kay treasurer mo ibigayan kasi may diakonong kukuha. Halimbawa, may diakonong magpaso sa Katoliko bro, na itigkolekta sa halad, sibot. O sige, lagay mo sa sobre. Doon mo lang sa box ilalagay yon, kukunin yun ng diakono at dadalhin ni diakono sa tresurera yan kasi yung treasurer, tama nga naman, yung treasurer yung may kwan talaga sa pera. I don't know kung meron kayong auditor. No, hindi na natin pag-uusapan yung auditor. Ito na lang yung treasurer. Kasi yung auditor, siya yung talagang tig-audit ng pera. Kung ilan yung pirang nalikom, siya yung tig-audit, siya yung kiropan mo. O ito, i-audit mo na yan. O, so bigay mo kay treasurer yan. O ito, yung pirang nalikom natin, isumabot ng 100,000. O, walang labis, walang kulang. So, tatanggapin ni treasurer yan. Iba yung secretary Kasi yung secretary, siya yung taga-record. Kung ano yung mga kaganapan doon sa loob ng simbahan ninyo. So, taga-record siya. Alright, so, nung tatanggapin na ni treasurer yung pera, siya yung namamahala sa pera. Siya yung bahala sa pera kung ilan yung nagasto, kung ano yung pinagagastosan sa pera, di ba? Ganon, parang ganon. So, ngayon bro, dyan kinuha yung sahod ni pastor. So, yung sahod ni pastor, siya yung bumuhay sa kanyang 5 anak, may asang asawa. So, galing sa yung katasan ang pera na pinapakain ni pastor sa kanyang pamilya. Tama ba? Usbon ako, Brad. Kanang mo gitawag dia sa kuan, Brad, sa Malakay 3:9 nga tanan ba nangawat sa ako No. Bro, hindi ko naman tinanong kung nagnakaw ba. Ang kuan man gud, Brad. Ani man gud, Brad, no? Gingon diya nga ang tanan ba nangawat sa kuha. Yes, anang Ginoo, tanan nakakawat sa halad og ikapulo. So ang kana mong kuan, Brad, kanang ikapulo, Brad, nagkuan na siya nga iya sa Dios, dili na iya sa mga tao nga naghatag. Ang imo mong pangutana kay gi-address nimo sa ang tag-iya ang kanang ikapulo gi-address nimo sa mga tao nga naghatag. Ila na nang gihatag, Brad. Ila nang giuli, Brad, dili na tungod kay ilaha kundi ila nang giisip nga iya sa Dios. Mao na nga ang kuan nga ang nagpakaon na nang sa mga pastor, dili ang katong naghatag kundi ang Ginoo, kay iya man sa Ginoo ng kanang ikapulo. Bro, kaya nga sabihin natin para sa Panginoon yung ikapo.
So, sino nagbibigay ng ikapo? Hindi naman ang Panginoon, di ba? Kayong mga membro. O, sabi ko na nga yung mga membro, halimbawa ako, membro ako ng Seventh Adventist at eksakto akong nagbibigay ng 10%. So may ambag ako sa pamilya ni Pastor kasi yung mga pira na pinapakain ni Pastor galing sa pinapakain niya sa kanyang pamilya ay galing dun sa mga membro. Sabi mo nga, nabubuhay si Pastor sa 10%. Sabi mo, yes. Oh, so may ambag ako, kung ako yung membro, may ambag ako sa pamilya ni Pastor. Halimbawa, kung walang membro, ang simbahan ninyo, palagay na lang natin, walang membro, si Pastor lang nag-iisa. Walang naakay, siya lang nag-iisa. Ang ngayon, may matanggap ba sa 10%? Wala naman siguro, di ba? So wala siya makain. Kasi umasa siya sa mga membro nagbibigay, tama ba? Dili, usbo na ko, Brad, ang imo mong puto ipamugos yun nimo nga ang kanang mabuhi ang pasto tungod kay na mga tao. Ang giingon diya kanang ikapulo dili na sa mga tao kundi iya na sa Ginoo, balaan siya nga butang nga iya sa Ginoo. Mao gina nga gisgutan sa Malakay 3:9 nga ang tanan nakapangawat. So kung ron dili ka makapangawat, ibalik nimo ang ikapulo nga iya sa Dios nga balaan haron ang kanang mga tao diya nga mga workers diya sa simbahan organize na sila makaon. Mao na Tama bro, tama na yung mga worker sa simbahan may makain. Pero bro, sabi dito, dalon daw sa templo aron may makaon. So kinsa may namuyo sa templo para na sila makaon. Karang imong gusto, Brad, mao dyan mo na, Brad. Pero No. Sir, sino ba yung naninirahan sa templo para may makain sila? Kasi sabi dito, dalhin mo ang ikapo sa templo para may makain doon. Kasi iba ito sa Tagalog at sa Bisaya. So yung Bisaya, tinagalog ko na lang. Dito sa translation Tagalog sa Good News Bible, sabi dito para matugunan ang mga pangangailangan sa kintahanan. So isa na doon yung mga pagkain talaga. The main reason dyan. Kasi yung pinaka-importante is pagkain. May tirahan ka na, may templo na. So pagkain na lang ang kulang at saka gamot, pagkain at saka damit. Sige. Bro, si Pastor ba bro ay naninirahan talaga sa templo? Ako nasabda ron sa imong gusto, Brad. Diya ro pug kana sayo, Brad, nga ang imong main point nga ang sentro ra sa Adventist nga apakauno ng pastor. Diya kana sayo, Brad. Kay kung inana pa lang ang pamagi sa Adventist, Brad, unta, Brad, dili ni mo dako ang CBD Adventist, Brad, nga mulukop, Brad, og ma-organize siya og naila siya nga ni kuan siya ni tubo nga isa ka institusyon, Brad. Bali ang mo na pamagi sa kuan, Brad, kanang evangelism joy syndrome, Brad. So bro, ito si Pastor, sabi mo kanina nabubuhay sa 10%. Di ba? Sabi mo yan kanina. Ngayon, yung 10% na kung saan siya nabubuhay, saan galing yon? Sa katas sa mga membro, tama ba? Dili na po sa tawag na iya lang na sa Ginoo, Brad. No. Bro, hindi ko naman sinabi na sa Diyos ba yun. Saan galing yung pera na kung saan si pastor nabubuhay? Saan yung galing yung perang 10% kung saan si pastor nabubuhay? Di ba sa katas ninyo? Kasi bigay kayo, di ba? Nagpawis kayo, nagbabalat buto kayo, nagbibilad kayo ng araw para magkapira, pagkatapos may sahod ka. Halimbawa, ikaw ay tricycle driver, hindi ko naman minamaliit yung tricycle driver, ha. Saludo po ko sa inyo, nakakatulong kayo ng maayos. Maliban na lang doon sa mga tricycle driver na walang puso kasi may mga balasubas talaga, ha. So ikaw ay tricycle driver ka. So sa loob ng linggo, sa loob ng buwan, may kinikita ka at nagbigay ka ni pastor, so may ambag ka sa 10%, di ba? So kana mo, Brad, ang Levitico 27:30 nagingon nga ang tanang ikapulo sa tanang ikapulo iya sa Ginoo. Sige, sabihin natin iya sa Diyos. Sige, para sa Diyos. Alright, bro. Sige, ito na lang, bro. Si pastor, bro, may asawa siya. Ngayon, nung nagkaanak sila ng 3,
Siyempre, yung unang, naisipan niyang pag-aralin yung mga anak niya kasi walang problema pag elementary. Wala naman, hindi naman masyadong magastos yung elementary, bro. Project lang yan. Bili ka ng bond paper, yung mga lapis, Crayola. Maliit lang yan. Yung mga project, hindi naman gaano mabigat yan. Ang mas mabibigat-bigat, yung high school ka na. Kasi mabigat na yung project yun. At tuition fee pa sa high school at pagka-college mo. Ngayon, bro, may college ka. Ikaw yung pastor, may college ka. So, ang pirang ginamit mo, galing doon sa 10%. Sabi mo 10% nabubuhay So, ibig sabihin, bro, anong masasabi mo sa kanyang membro, bro? Sa yung membro, anong masasabi mo? Na yung membro ninyo, hindi niya pinaaral yung kanyang anak dahil wala siyang pangtustos sa pag-aaral. Kulang yung pera, hindi sapat yung kinikita niya, wala siyang, in short, hindi niya pwedeng gastusin, tustusin, lahat akuin yung 46,000 na tuition fee na sa bayarin sa paralan, halimbawa lang. So hindi niya kaya yon, nak, hanggang high school ka lang, nak. Kasi di natin kaya yon. Buti lang sa high school, nak, kaya-kaya ko pa. So kaya nga, bro, may mga estudyante na gusto talagang magtapos, mag-working student na lang. Para sa mga congratulations at proud po ako sa inyo mga working student, na namumursige, nag-aral sa gabi, nagtatrabaho sa umaga, or nag-aral sa umaga, nagtatrabaho sa gabi para lang makatapos at parang mayroon silang panggastos. So yung amo nila, sila yung magbayad, magtatrabaho na lang sila. Bro, ano masasabi mo sa membro mo, bro? Hindi nakapag-aral yung anak niya, walang pera, samantalang nakapag-aral ang anak mo dahil doon sa mga katas ng pawis ng iyong membro. Ano masasabi mo doon, bro? Usbo na ko, Brad. Ang imong pangutan naman, God, irrelevant na kayo. Ha? Kaya nga, Anong irrelevant? personal mo ko na sagot. No, bro. Sa Bisaya pa ni bro, katawanan kayo kay ngano? Naka-eskwela imong anak og college. Ito ha, magbisaya sa ko para masabtan na to kadalong bro ha. Naka-eskwela imong anak og college. Nakasabot ko sa yung punto, Brad. Oh. Ang punto nimo, Brad, nga naay kabus nga nagkuan nga nagpa-eskwela siyang anak nga wala ako ba diligyan ka kabiskwela tungod sa kakabos while ang pastor gapa-eskwela siyang anak kompleto. So imong gi-compare ng duha nga senaryo nga alang sa pag-disobey sa nining natawag nga ikapulo. Ang giisgutan na sa Bible, ang kanang ikapulo iya sa Dios o ginatawag nga harunay kalanon diha sa balay sa Dios. Now ang pangutana kining pastor kay nagdiha po sila ga kuha og ilang kalanon sa adlaw-adlaw. So dili na siya nga i-compare pa man nimo atong tao nga kanang kuan nga. So bro, hindi issue dito pagkain, bro. Dili na mo ko siya maugod, Brad. Yung pangutana, Brad, murag irrelevant na kayo, Brad. No, bro. Ako nakita si Brad, murag nakaminus ka sa mga No, hindi bro, hindi po bro. Hindi po yung mga pastor bro, hindi ko sila minamaliit ha. Na malit yung tingin ko sa kanila, hindi bro. Ganito yan Si pastor para daw may pagkain, sige. 'Di ba? Sabi ko sa kanina saan galing yung mga kinain ni pastor na binuhay niya sa kanyang pamilya. Sabi mo galing sa sahod ni pastor. Saan galing ang sahod ni pastor? Sabi mo sa 10% kinuha. 'Di ba? Galing kay treasurer. Saan ni treasurer galing 'yon? Sa mga 10% bigay ng mga tao. So ibig bang sabihin si pastor nabubuhay sa 10%? Sabi mo, yes. Alright. So bro, ngayon sumahod si pastor ng halimbawa na lang 30,000 a month. Sumahod siya or na-promote siya tas yung ranggo niya kasi maayos naman yung pamamalakad sa simbahan niya so kung saan siyang mission na assign so nagiging doble 60,000 a month. Ngayon bro, may estudyante sa college, isa lang anak niya, sabihin na lang natin isa. So dad, mag-school ako ng halimbawa engineering. So, mahal ang tuition. Hindi kagaya ng ibang kurso niya na mura-mura lang. Mahal yun. Engineering, mahal yun. Siguro, education, mahal din yun. Alright, saan kukuha si pastor ng pangbayad sa tuition ng anak niya? Siyempre, sa sweldo niya, di ba?
Kasi sabi ko na nga di siya government employee na para doon niya kukunin yung pambayad ng kanyang sa tuition ng kanyang anak, or hindi naman siguro siya naglilinding or umutang sa bangko, or meron siyang ari-ariang bininta para mabayaran yung tuition niya. Wala naman. So siyempre sa sweldo, sa sahod, di ba? Bukod sa, kasi pagkain lang yung pag-uusapan, malaki, sobra na yung 60,000. Isa lang yung anak ko, sobra na yun. Alright. So bro, ngayon bro, dyan niya kinuha yung panggasto sa allowance ng anak mo, sa yung tuition fee niya, at mga luho pa niya. Dad, may project kami. Dad, meron kami ganito. JS namin. Dad, may acquaintance party kami. Nangangailangan kami ng ganitong costume. Mahal yun. So, saan kukuha yung mga panggastos? Diba sa sweldo mo, sa sahod mo? Alright, so kanino galing yung sahod mo? Sa 10% ng mga tao. So bro, ngayon yung halimbawa, mayroong isang mahirap. Sumahod lang siya ng 1,000 kada buwan. So nagbigay siya ng 10% kasi tatakutin ni pastor kapag hindi kayo nagbigay, kayo po'y nagnakaw ng Diyos. Alright, so yun yung sabi ni Pastor Bacalares, na Pastor Bacalares ng inyong pastor, na sabi ni Bacalares, kapag hindi kayo nagbigay ng 10%, mahiya naman kayo, nagnakaw kayo ng Diyos. Kinain ninyo yung para sa Diyos. Alright, so bro, nagbigay siya 10% sa 1,100, so may 900 pa siya. Nak, hindi pagkakasaya na kasi yung bigas mahal. 1,000 bro, hindi yan aabot ng 25 kilos. Kasi more than 1,000 yung presyo ng 25 kilos ng bigas. Diba? Minsan 1,300, 1,500. Alright, sabi natin na malit lang. Kuha pa siya ng bigas, kuha pa siya ng pang-ulam, saka may, kung namamasahiro man siya, namamasada siya, pang-maintenance pa ng sasakyan. So, nak, hindi po pwede na kayo po'y pag-aralin ko na kasi kulang yung pera natin, nak, diba? So, saan yung 10%? Nakakatulong si Manoy kay pastor na mapaaral ang kanyang anak kasi yung kinuha Bro, ikaw ang pastor bro, sabihin ko, anong masasabi mo sa membro mo bro na nagbigay ng 10% para may pagkain ka, madagdagan yung pantustos ng anak mo para makapagtapos ng pag-aaral, samantalang inyong anak bro, o samantalang ang anak ng nagbigay ng 10% walang aral bro, ano masasabi mo? Brad, usman ako Brad. Ako Brad, nako'y dati Brad, nako'y katungdanan sa simbahan Brad. Naggaihap na bugo sa kanang kwarta Brad. Ang kanang nagbibilang pera. Naghatag og paldo. Kanang naghatag og kanang naguli sa iya sa Dios Brad nga ikapulo Brad. Never na dili jud na paisgutan sa mga tao, labi na kato mga tao nga nag-ihap ana, dili na paibalon nga kinsa naghatag o kinsa ang wala naghatag. Kay kung ipahibalo na Brad, na discipline nga mahitabo nga dili jud na siya ang ipaibalo kung kinsa to ang naghatag o wala naghatag. Now, pangutan-on ko nimo Brad. Pangutan-on ko nimo Brad kay nakagi man kog kuan na Brad, kay nakagi kog kodundanan sa simbahan Brad, sa una Brad. Ang kanang kuan Brad, naay membro nga kanang gikan sa Roman Catholic Brad. Pila ka tuig kay mahibal-a man ako kung kinsa tong nagkuan kay nakakuan po naghihap ko ana. So dili jud na siya paibalon Brad nga Brad wala ka naghatag or Brad naghatag ka. Dili jud na mahitabo Brad kay kung inana ang kuan Brad kanang mahitabo Brad. Adunay dakong kanang pagdisiplin sa atong mga naghihap naana nga organize nga table, sila mo nag-organize na table nga paibalon nila kinsa to naghatag o wala. Disiplinahon na Brad, dako kay na sa disiplina Brad alang sa organize nga nasa table Brad. Kana imong giingon ron, grabe ka sayo Brad, dili na siya mao Brad. Di ba? Ani akong magbisaya sa kong kadali bro ha. Nani akong punto bro. Ako membro ko, nagsweldo ko 1,000 kada bulan. So kuha 10% sa 100, ihatag ko sa nihatag ko sa bro, sandali lang. Nihatag ko sa treasurer og 100, 10%. So kana di lang ako mihatag tindagana, so diha gikuha tanan gasto sa simbahan, sweldo ni pastor. So nakatabang gyapon ko pagpagastos pag-eskwela sa anak ni pastor kay kung wala ni mga membro, walay makaon si pastor, wala po'y magasto sa iyang anak.
So mo na nga kung wala yung membro, wala hatag-hatag 10%, alangan naman kasi magduyan-duyan dos pastor sa iyang simbahan. Mapugos gid sa pangitag trabaho, mag-apply siya para mayroon siyang panggastos araw-araw. Kung dili man siya mosulod sa kanang vlogger pag vlog kay pilaram ng income ng vlog usahay mapaldot ang mita maayo og violation kang mita wala. So may nang manarbaho ka kay sureball gyud nang imong kada bulan di lang ka maliot. Alright, sige. So nakatabang gyapon ko sa pagpaeskwela sa anak sa pastor kung ako'y membro. Karon, unig di ko ka paeskwela sa akong anak. Kay kulang akong gigasto. Kana akong gihatag 10% sa pastor. Ay na lang sa akong anak gihatag. Amo kay na brad, depende na sa imo brad kay nag-ingon ang unang Korinto 9 sa 13 padulong 14 nga nag-ingon si Pablo nga wala ba kamo mahibalo nga ang nag-alagad sa templo nagakaon og mga butang sa templo. So maingon man usab sa ang Ginoo ang nagwali sa maayong balita mabuhi piragi sa maayong balita. So meaning kana mga tao nga sama sa pastor mga dedicated na sila nagkaon sila sa kanang diha sila nabuhi kanang kuan po nag-focus po sila ang dedicated nila kanang balita. Bro, so dyan talaga nabubuhay yung mga pastor sa good news. Sabi mo, binanggit mo kanina, di ba? Dyan talaga sila nabubuhay sa magandang balita. Tama ba? Sa kuan ba sa kanang iya sa Ginoo brad ginatawag na ikapulo brad kalanon. So talagang nabubuhay talaga si pastor sa Biblia. So in short, ginawang puhunan tong Biblia. Wawa naman. So bro, hanggang alas 1 lang tayo bro kasi mayroon pa akong gagawing altar bro. Sorry sa ano. Mamaya na lang siguro ang gabi bro. Tawag ka ulit ha. Sabi na ko kay mga tanaw ko nimo sa counter sa imong mamayang gabi bro ha. Mamayang gabi bro. Sige, no hard feeling tayo ha. Wala brad. So onya kay Bisaya man ta onya, panawag lang kay ron magbisaya ta. Ngayon, pasensya ka na, medyo Tagalog ako ngayon ha. Pero lagi brad. Pag panawag na ko ni Brad Jando. Mura kog nakuha na to nga Tagalog. Murag na absent-minded ako na di kay ko kakuan kids ka Tagalog kasi yun kasi punto por punto sila pag gabi bro Tagalog yun. Pero sa akin bro, umaga lang ako Tagalog bro. Pasensya na ha. Alright, so bro, hanggang mamaya na siguro bro ha. God bless sa'yo po bro. No hard feeling tayo sa reality. Wala man dyan